Ano, tatawagin ko si ano, Asma, Flor. Yung ano, Ano bang nilinisan? Tatanggalan ng ano? oo.
Oh, Ay, antok na. Ay, nakapon. Apong. Ay, apong. Ano?
Wala mabugas na doon. Oo, meron na dyan. Pero nandiyan ang Si ano daw, Bachita. baka, oo, yung dalawa. ang dalawang pala. Palagi yung ganun. Gawan ko na lang siya ng ano, Chay. Lagi naman ganun. Matutulog na nga sana ako eh. Dumating sila. Antok na ako kanina eh. Nakaibig na ako eh. Naigiban ko na yung ano. Live ko. Magawa ko parang ano, turkis. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Matutulog na nga lahat. Oh. Maingay na, maingay. Okay pa nga nilabas yun.
Ang ingay ko.